Okay, kakailian, kita ko ay maunong sila plaza, dagiti ka kadwami iti opisina, may kayo dito'y. Iyo kita yun gather dito'y. Isa gana mapagtugawan tayo. Again, ang bag ay saban na ako ang amin. In a few minutes, man-start ako sin ay humanical service. So, kindly start ay umaligis na, parang tapos na. Kani adan gastoy ko. Membros, iti Bakun, ano po yung ano, sir? Yung mga ministers po natin.